Bravehearts. Yeah, Bravehearts. Shoutout sa Bravehearts. Shoutout sa Bravehearts. Shoutout din sa mga ibang collegiate teams natin dyan. NU Bulldogs and mga Lasal Archers. UST. Shoutout sa mga bata ko sa UST. Sana graduate na kayo. Ayan. Anyway, Malapit na. Papunta na doon. We are back sa ating best of 3. Game 2 na ito. Magkakapalitan ata tayo. Ay, hindi. Nako. Red side pa rin si Coach Bonchan. Mainit. Kumbaga, ito episode 2. Kung gumana naman yung recipe nung game number 1, bakit mo papaguhin? Ngayon, Team Falcon, sila yung nagbago ng draft. Tinanggal nila yung Kalea, tinanggal nila yung Zushin. They can pick up the YSS once again now that there's no Kalea on the side of Twisted Minds. And this is very important, no? Yung kawalan ng Kalea. Dahil sa totoo lang, yung binibigay na early game sustain, wave clear, and sheer early game presence through the crowd control ng isang Kalea ay medyo mahirap i-match. Pakiramdam ko, correct me na lang kung mali ako. Bibilang na yung mga hero, ang nakakatapat lang siguro Gatot Kacha Chow. Yeah. Levels 1 to 2. Lancelot. This is very interesting. Binigay yung full views, by the way, sa side ng Twisted Minds. And even the Arlot din. Yeah. Siguro ang nasa isip dito ng Falcons is i-overload natin ng housekeeping heroes dito yung Twisted para at least may maiwan sa atin. Kasi yung Phobius Arlot, may makukuha sila isa. Yung Lancelot nakuha na nila, forcing Twisted Minds to go YSS. Pero ang dilema nila, pwede kang kumuha ng Akai Arlot dito. Even yung Fred Arlot is viable considering na tinanggal ng Team Falcon si Zushin. And nakita na rin natin yung Akai Arlot kanina mula sa AB Bren nung game number 1. Hindi na tayo magtataka kung ilalabas ito ng Twisted Minds. Nagkatingin na, nagkakumpirmahan na. Sino ba? Sige, sino ba, Paps? Lucky na? Iba pa rin, Arlot pa rin, pero YSS. Kasi pwede ka namang mag-Akai, Rome. That's true. Diba? And sa totoo lang, no, may mga nakikita na ako sa RG na hindi ko sa tingin ko hindi naman dadating dito. XP na kay pare. Nanggugulo lang. Kami din eh. Nag-XP akay kami, pre. Actually, nung MWI man, in-spam namin yan eh. Oo nga pa. Ano kasi yan, magandang pang XP din kasi ang daya sa turtle, sa totoo lang. Parang kang jungle akay pa din. Basically, parang dalawa jungler mo. Taga-pin out ka. Either you zone out the enemy jungler o ikaw mismo yung mang-pipin sa jungler ng kalaban. Hindi din malayo, no? Parang halos lahat naman ng mga roamer natin sa MPL, marunong na rin mag-Arlot eh. Yep. At some point in time, kinailangan mong matutunan yan dahil nga pasok na pasok sa meta. And with that, Lapu-Lapu ang kukunin ng Team Falcons, kasabay na rin ang Hylos. And to be fair, parang as much as ang sarap sabihin na flex pick itong Hylos, hindi kasi flex pick si Lapu-Lapu. Yeah. Kumaga, ano na yan, dedicated XP laner na yan. Unless Lapu Gold. Malay mo. Hindi ko sila pipigilan. Oo. I've seen better. Yeah, diba? You've seen everything. Ay, nako! Ay, nako! Nilabas ang Ionic Edge. And this is scary. When you're up against a Lapu-Lapu as a Uranus, the moment na hindi ka mapatay ng bravest fighter, ngingiti ka na eh. Wala nang ibang papatay sa'yo mula sa Lapu-Lapu. Yeah. Ang problema ng Team Falcons dito is yung sinabi nga ni Womi na walang papatay do sa... Actually, walang papatay do sa Lapu tsaka sa Uranus sa early game. Considering na roam din yung Arlot. Pero in terms of jungle problem, siguro mas malaki yung problema sa totoo lang nung YSS. Kasi yung talon ng Lapu, kailangan niyang i-dodge talaga. Yung Lancelot, pwede niyang hindi pansinin yung Uranus. Technically, ano pa nga yun eh, dagdag dash yan eh. Para sa'yo. Pero sa early game, magkakaroon ng problema yung dalawang junglers kasi sobrang invasive nung dalawang XP laner. Hindi mo mapipigilan. Ang nangyari yan earlier kay Ryzen, di ba? Sa una, mahirapan ka sa Lancelot. But as the DAR, as the game gradually eases by, yung Renius meron ka ng option nga na ihabilin sa ibang mga kasama. Pero ngayon, Valentina is also out for this game. Interesting. Ang ganda ng Valentina ban kasi ayaw mong bigyan ng Glorious Pathway yung Uranus. Imagine mo yung Uranus na naka-Glorious Pathway. Ang kunat, nag-heal, tas naka-slow ka. Tas tatamaan ka ng Ionic Edge. Parang pwede mo nang bitawan yung cellphone mo. Sige na, patay mo na ako. Parang kung wala kang dash, yun yung death sentence na technically. Nakita mo yung Glorious Pathway, wala kang dash. That is a death sentence. At mukhang Bruno ang tatanggalin dito ng side ng Twisted Minds. Open pa rin ang Granger. And ito yung mapapatanong ako, no? Mas okay na ba for certain teams na ibigay yung Granger? Wag lang yung Bruno or Harith. I would say yes. Kasi you go down to the Moscovs and the Granger. And pinakita sa atin yung SRGOG nung MSC na yung Bruno ay pwede mong i-lane burst both the Granger and the Moskov. So,
Kaya recently parang nagkakaroon tayo ng maraming Bruno bans sa last phase kasi ayaw mong malasong sa matchup. Lalo kapag ikaw ay red side, yung pwede ka mag-rush ng Granger ng red 4 para di makuha ng kalaban, might as well remove the Bruno. And ito ata yung magiging move ng Twisted Minds dito. Pero imbis na Granger ay Moscow ang kanilang kukunin. And ito yung medyo mapapaisip ako, no? Midnight Athena. Double marksman lineup, yes, with the YSS and Moscow. Pero hindi pa parang ang daming pera kailangan para gumana ito. Yeah, a bit greedy yung nakikita ko dito nabasa for Twisted Minds. Although it can technically work, pero mahirap yung pwedeng maging buhay nila sa early. Yeah, yun nga eh. Parang nag-double down yung Twisted Minds. Wala sila masyadong pantawid dito. Similar case ng doon sa game ng Aurora na parang sobrang greedy kasi nung Moscow tsaka Fanny. This time around naman may panlaban sila. Pero baka maganda din kasi double down dito yung Team Falcon sa early game ko. Nila yung Granger. And then maybe get a good hero for you. Oh, Kari, actually. That's a very good choice. And Kagura. Nasabi ko sana to, maganda yung Kagura because of the aspect na may Arlot sa side ng Twisted Minds. Hindi ka basta-basta mahuhuli nung final slash. And it's also a good hero laban sa YSS. That's true. At yung Kagura din sa ngayon, no, magandang hero din. If ever may Farsa pa naman na kukunin dito, ang side ng Twisted Minds. Kaya naman Selena ang kanilang kukunin. Selena has been picked several times. Maraming beses nang pinig si Selena for the past 2 days of MPL Philippines Season 16. Pero isa pa lang ang kanyang panalo. Kanina pa lamang natin nakita sa kamay ni Aqua na manalo ang Selena na ito. So technically speaking, Midnight Athena, low win rate ang Selena na ito. Nahihirapan lately yung mga Selena, especially nga yung mga nakakatapat, mga Forza na napaprioritize. But earlier on, depende pa rin naman. Most especially Kagura, although may innate purify ka, but will you be able to go for the combos in an instant? Yeah, ang kinagandahan dito sa Selena pickup is it provides a lot of vision for Twisted Minds. At least marerepel din nila yung in-basic maneuvers ng Hylos, nung Lapu-Lapu. Pero it does not stop yung mobility na meron dito yung Team Falcons in the team fights. You have the Lancelot, meron ka rin Kari, tapos yung Kagura, yung sniping capability ng Kagura. Basically, assassin to eh. Assassin in the middle lane. So kailangan din pa rin talaga mag-ingat ng Twisted Minds sa kanilang postuhan. And because of that, I think malaking importance dito for Twisted Minds na kahit paano ma-repel nila yung death sentence na paparating sa mid-game ng Team Falcons. Kasi kapag umabot sila sa late game, technically kaya nila. Pero kailangan nilang iwasan na mas snowballan sila ng Team Falcons. And I think shutting down Super Marco as well. Isa din yan sa mga talagang kailangan gawin ng side ng Twisted Minds. Dahil kapag umabot yung late game na napakasakit na yung carry, I don't think Lansu can survive that. Yan ang natural predator ng mga high HP na mga individual, yung carry na yan. Pero mukhang sobrang tapang ni Super Marco knowing na kaya niyang lumamang sa trade. And Nosha, on the other hand, tutulakin na lang niya palayo. Yeah. In fairness, medyo lamang din talaga yung Moscow pagdating na level 2. So kailangan mong gawin to para at least medyo equal yung equilibrium. Kasi pag titripa ka ng Moscow, kukontrolin niya yung wave pagdating ng level 2. At kukontrol din yung first blood here. Great start here for Sean's Selena. What happened in the mid? Arlot Selena! Pinabagsak yung Hylos na may revitalize. With no battle spells burnt as well para dito sa Twisted Minds na pa-revitalize si Ogwin doon. Malaking dagok agad para sa Team Falcons. Early game, Twisted Minds ang nakakalamang. MP the King successfully steals 1 green camp at mukhang dahil sa kawalan ng Hylos in the early game ay nakapag-cut na rin yung Uranus agad. That is a huge na intel. Ngayon, yung pana ay maiiwasan naman ni Caldizi pero hindi niya naiwasan doon yung Spirit Mystery but still graceful exit for Team Falcons. Grabe yung grabe yung players ng Twisted Minds. Hindi mo ramdam na parang kinakabahan. Palaban men, yung mga nanggaling ng MDL. Feeling ko ilang buwan nilang inipon na parang gusto ko bumugbog ng MPL player one time. Sa game sa game. Sa game po. Okay. Sa game. Sa game Salamat sa pag-clear. Baka maklip na naman eh. At this point, magsisimula na nga rin ang pagong na ito. 2 minuto, Falcons ang may hawak. Kaloy hindi na makakapunta. It looks like it's gonna be a free turtle para dito sa Team Falcons. Kyle Casey secures it. And tuloy ang laban at natamaan pa Papi. Ay, very nice follow-up here pero disconnection! It was a disconnection here for Nosha and Sean not put into motion yung nangyari. Pero follow-up with Kaloy. Very nice go there for Twisted Minds. Save the day. Sabi ni Kaloy, okay lang yan. I got you. Hindi tayo ang dapat matwistan. Kumbaga na-twist yung ankle niya ni Sean kanina. Tinulak ni Nosha eh. Yun yung mapapasory ka eh.
Actually, sobrang ganda na nga ng pinakita. Yeah. Ang angas na ng pinakita ni Super Marco doon. Dalawang crucial abilities ng kanyang na-dodge. Yeah. Yes, napaburn siya ng kanyang flicker. Pero as you said, nando na si Kaloy. Yun yung plot twist. May isa pa palang taong nagtatago doon. Magta-type muna ng MB. My bad, my bad. Nung notion, kailangan tindir pa yung combo. Dito mama yung combo mula kay Few. Pero ito, tatama. Kaloy on the front. Aray ko. Tinatagag Lure spotway, pero sila pa makakadali. Few is Kyle. down. Pinakalikod naman si Kaloy. Akala pupuruhan. Double kill for Ferds. Medyo medyo mainit yung dugo ni MP the King. Ginamit pa niya yung Traceless pabalik. Kaya naabot siya ng Phantom Execution ni Kyle TZ. Unfortunate positioning mula sa Twisted Mind. So kahit paano makakakuha ng konting momentum dito yung Team Falcons. Even though lamang pa rin naman sa resources ang Twisted Minds. At matagal-tagal pa naman bago lumabas ang pangalawang pagong ng larong ito. Nosha and Super Marco nagiging medyo maingay yung lane na to pero malayo pa sa kanila. Kumbaga malayo sa bituka pero masakit na yung ulo ng dalawang teams na to dahil kanina pa nagkakaroon ng laban around the purple buff of Twisted Minds and around the orange buff of Team Falcons. Yeah. Grabe si Nosha, talagang down to the basics of naka-freeze pa yung bottom wave. And this allows him to sort of like control the last wave before the third response. So mapipilitan si Super Mario na parang pumili, okay, lalaban ka ba sa turtle or mag-clear ka pa ng wave? Kasi kapag nanlaban ka pa sa turtle, baka umabot pa yung Spirit Destruction. And may choice yung Twisted Minds. Pwede magtulak na ng tower dito si Nosha. So ngayon, Super Marco bumalik siya and nauna nag-clear yung Moscow. So this means may numbers advantage yung Twisted Minds. Inaabangan pa nga si Marco! Okay, kakasabi lang natin inaabangan. But a great duo yet again doon sa may banda baba. This time, na-secure nila yung kill. Ngayon, yung third na naman ang gustong i-secure ng Team Falcons. Might be a free turtle. Nag-SOD. Na nga ba? Papasok ba dyan? Sila Nosha. The question is still there, pero mukhang hindi na muna. Pero ang question ngayon, na makakasurvive si Kaloy, hindi na rin. As Team Falcon tours him down. Pero nakapagplato din si Nosha doon sa baba at mukhang mangangalahati pa nga ang buhay. Hindi, mapapabagsak niya yung Torre doon sa baba. Not only did Twisted Minds get a few wins out there. Yes, yung turtle napunta sa Team Falcons pero Torre yung nakuha sa baba. Farm lang kasi habol nila eh. Again, aabot at aabot sila sa part ng game na kaya na lumaban sa Team Falcons kasi yung late game aspect ng Moscow, may map advantage sila. Ito yung kanina pa natin binabanggit, yung macro advantage with the Moscow. And nagagamit na ng Twisted Minds yung kanilang heroes to buy time para makapag-farm si NP the King, makapag-farm si Nosha. And even yung Uranus ngayon ay magiging problema din yan pagdating ng mid-game kasi napakakunat niyan. So that's another layer of defense na pwede magamit at Twisted Minds to repel Team Falcons whenever they try to go for team fights. Ang daming two-factor authentication, kumbaga security. Okay, sure ka ba na gusto mo umin dito? Kasi laging nandoon dito sila Lansu. And aside from that, you mentioned yung farm-up version din kasi ni Nosha ay malaking bagay. Yeah. Na-eliminate yung kanyang kaline kanina, Super Marco. At ngayon na malaya siya, even the crab coin ay nakukuha niya. And this is big for Twisted Minds. Alam natin na yung late game ay isa si Kari sa mga kailangan talagang abangan. Lanzo Pop sa Consecration. At ayan na yan, natatakas na lang siya. Uranus gameplay by the way. Walang ulti yung Lapo. Wala rin namang ulti yung Uranus pero yan ata yung isa sa pinakawalang kwentang ulti na i-call mo pag player ka. Parang, walang ulti yung Uranus ha. Yung Uranus sabihin sa'yo, so? 20 stacks pa rin to, pare. At alam mo, ang isang nerf na sa tingin kong papatay sa Uranus, yung pag hindi na pwede mag-reset yung passive sa Torre. Kasi yung mga Uranus players, tatapangan lang nila eh. Magpapahit yan ng isa para lang 20 pa rin yung stacks. Yan yung pag super long walk yung Uranus. Sige na nga, pindutin ko na nga. At pasasalamatan natin si Fuego dahil maraming gumagawa na niyan sa RG. Pero sa ngayon, ito ang gagawin nila Ogwen. And to get the first na iwasan ni Bambi the King. Habang Spear, hindi naman tatama. Pero yung pag-go... Ay, tumama pala! Tumama doon sa banda baba, pero hindi pumasok doon si Nosha. Pero tatamaan niya at kukunin ay yung Torre na naman dito naman sa bandang taas. No Pero team mukhang fights. habulin siya. Kyle TC looking for the puncture in. Pero mukhang hindi niya papalagan, papi. Di ata kaya yan, boss. Una sa lahat, wala ka pang War Axe stacks. So yung habol na yun, medyo delikado rin for Kyle TZ if pipilitin niya. Kasi kayang-kaya ka microhin ng Moscow. Although lagi natin sinasabi may micro capabilities yung Lancelot. So does the Moscow, no? Yung capability na i-dodge yung puncture. Kapag na-misplay mo yan, ay talagang kawawa ka sa mga spear ni Moscow. Eto, kawawa si Ogwen. Nilatag ang your spotway. Ayan na, yung ultimate na walang man. naman, na sinabi mo nga, kahit ikaw mo na wala ng ultimate ho, pero medyo masakit. Ang Tornos magagaling ito kay Kyle TZ. Nosha, just banking on kung sino pwede nang dalihin. Pero ngayon, disperse muna ang laban. Ayan o, yung nag-ulti na naman yung Uranus. Tapos sabihin sa'yo, so,
Anong nga kayo man, nandito ako sa gitna, inaharangan yung 4 na members ng Team Falcons. Sinabi natin kanina, may mobility. Kitang-kita naman si Kyle TZ, may bypass pa din laban dito sa Twisted Minds. Nasaktan kanina si Sean doon sa Thorn Rose, but that's about it. Kumbaga, yung target selection dito ng Team Falcons, it has to be either we pick somebody off na full assassination, or if hindi, may Uranus problem tayo. And yung mukhang sasagutin na nila ang problema. 4 ang ipapadala para kay Lanzu. Here comes the Glorious Pathway. Okay, nag-ultimate din si Lanzo. Sinalubong ni Fertz, nakapag-flicker, tapos Cyclone Eye! Boss, yung May bot! oras pa siya Yung bot! mag-recall habang yung bottom lane naman ng Falcons sa pinupurukan dito ng Twisted Minds. What a play here for Lanzo as well. Nagka-migraine ako doon, pare. Grabe. Ang daming in-expend para doon. Ayan, oh. Pero si Sion! Pero si Sean ngayon ay makakatakas pa rin naman. Meanwhile, there's going to be a spear, hindi tatama. Pero what a call for Twisted. Imagine mo yung kailangan, ang daming pipindutin ni Kyle TZ para mapababa yung buhay ni Sean. Si Lanzo, pipindutin niya lang yung ulti niya. Tapos babalik na. Lahat ng mga sakit ay mababawi din. At ang problema, yung sakit ay masakit din. Ito yung tipong pagbenta yung stacks. Alam nating napakasakit na ng Ionic Edge. Kaya hindi mo rin pwedeng i-ignore sa ganitong klaseng Lord fight. Kaloy, right in front of first. Half HP para dito sa Lord. Hinahain na Oy, ni Lanzo para! yung sarili niya. Pero dito sa panatatama ng alam din yung mga traps sa magkaya dito kay La Super Marco. Pero Khaleesi will still be able to secure the Lord habang magkakaroon ng chase. Nagkakagulo-gulo. Wala na si Lanzo. Kaya yung Marco, next tayo. layer of defense ay kaya nang tapusin at tunawin nila Super Marco. May pana na tatama. Pero for Team Falcons, this is a great start. Medyo indecisive yung Twisted Minds kanina kung papasok sila. And it's all because of Fertz. Nakaharang yung lapu-lapu doon sa entry ng YSS. Even though tumama yung barko sa harap ni Ogwen, nandun kasi yung lapu-lapu ay nakaabang eh. Parang sinasabi ni Fertz, sige, MP, subukan mong pumasok. Hahampasin kita. At In-game ha, in-game. In-game. At ito natutunaw na rin si Lanzu sa kamay ni Super Marco. Here comes the bulletproof buyout. Pag nandito ka na sa pinakadulong parte ng larong ito, napakasakit na ng carry, hindi na pwedeng i-ignore. At kailangan nang hanapin dito si Super Marco. You have a problem kung ikaw ang Twisted Minds. As you mentioned, yung Ari, yan yung pinaka-natural na counter sa mga pinaka-makukunat. And it just needed time. And time is of the essence ngayon for Team Falcons as they gradually increase yung mga nasasakop nila. At ngayon naabante rin sila Fertz. Hindi naman masyado lalalim. But still, makukuha lang kayo ng pinataw, which is the turret on the mid lane. Naghahabol, Lanzu. Pero Lanzu, yan ang sinasabi natin, hindi na sa punish. Basta makunat na lang siya. Final slash here committed for Kaloy. But still, ang bilis ng pag-atras dito ng Team Falcons. Magkakaroon ba ng chase down? At doon ang Rush Umbrella with the same umbrella. Pati yun yung overturn lahat ng combo binato. Pero tigil muna ang team fight. Grabe. Hindi na nila tinuloy, no? Nakita mo yung carry, men? Kala mo tank? Parang umatras na lahat, sabi ni Marco. Siya yung nagsabi na, sige, atras kayo, ako bahala sa harap. Kahapon pa siya ganyan, by the way, no? Even in their comeback game, kahapon against Aurora Gaming, humaharap yung Moscow niya. And siguro hindi na nagpapalit. Kung carry, ganun din naman, may dash din naman yan. Yes, kaya ito yung sinasabi natin kanina. Ito yung strength din talaga ng lineup ng Team Falcons na yung group up capability nila ay napakataas. Kaya naman for Twisted Minds, kailangan talaga nila dalhin to sa ultra late game na even though matutunaw nung carry yung Uranus, at least magagamit mo yung Moscow. At this point, hindi pa enough eh. Hindi pa kaya nung mga sibat ni Nosha na labaran dito yung Team Falcons. Kasi ang daming kumikilos sa kanilang lineup. Pwede siyang matanunan nung lapu-lapu, i-revitalize lang sila ni Ogwen, especially with the Glorious Pathway as well. And then, yung targets niya na kailangan patayin dito, hindi rin definite. Kasi kailangan mo intindihin yung Lancelot, kailangan mo intindihin yung carry. Okay, very nice arrow there for Sean na napigilan slight yung chase doon onto Kaloy. Meanwhile, may konting window dito. Twisted na. Alam nila, wala namang Glorious Pathway pan-chase si Ogwen. Uy. Alam ng Twist ha. Laging ginagawa ng Team Falcons to ito. 20 seconds before the Lord spawn, they played the opposite side of the map na maraming tao doon. So ngayon, magkakaroon ng control ng konti dito yung Twisted Minds sa kanilang Lord side of the push. And kapag bumaba na yung Team Falcons, i-reclaim lang ni Nosha yung opposite side of the map. Pero pwede manlaban kagad yung Falcons dito. Nakita din nila na nanggaling na nga sa top lane yung Moscow na yun. Ipaburst na ata ng Team Falcons ito. Pero nandyan na nga si Lanzu sa loob ng pit. Okay, so may pinakagilid, pinalayo nila pilit si Epi the King. At mukhang yung Lord masisigure pa rin dito ni Khaleesi. Meanwhile, na-stun doon sila Kaloy. What a train of events here para
para sa Team Falcons. Pero nakabuelo dito sila MP the King. Sa pinakadulo naman, si Super Marco tinanggal. Ang pana, tinanggal si Sean. It's a 2 for 1. Twisted Minds abante sa gitna. Pero yung Lord napunta sa kamay ng Team Falcons. Isang tore pa lang ang nakukuha ng Twisted Minds matapos ng winning team fight na yun. At napakasakit na nga rin pati dito si Kyle TZ. Ganda! Ang ganda nung ginagawa niya, mina-micro niya yung Lancelot, hindi siya nagda-dash. Kasi tinitikitan niya si Kyle TZ para hindi siya tamaan nung Thorn Rose. At ngayon mukhang makiklear lamang ng Twisted Minds ang napakabilis ang Lord na ito. Hindi magagamit ng Team Falcons for now. And that will be the end of that Lord push. Silip muna tayo sa ating in-game equipment hatid ng Infinix. Looking at our gold laners, papasok na tayo sa punto na pa 6 items na ang parehas na gold laners natin. Literal copy-paste yung item ng dalawang gold laner. Hindi po ano yan. Sadya po yan. Hindi po mali yan. Sadyang-sadya yan. Pero I think mas malaking problema dito kapag natapos na yung Malefic gun for the side of the Mosque. Kasi babakat talaga yan. Yung carry, bumabakat na yung damage yan eh. Kumbaga sasakit lang siya ng konti. Pero mas malaki yung magiging jump nung power spike for the Moscow. Mas kaya niya nang mag-solo ngayon. And baka umabot tayo sa punto na kailangan maunang mamatay si Nosha for Team Falcons. Kasi kahit sabihin natin sobrang mobile nung heroes ang Team Falcons, medyo nagiging umaabot na rin sa carry territory yung Moscow. By the way, kanina si Sean sinolo kanya si Pew. Pero ngayon, Kaloy! masasolo din si Kaloy! Naiwan! Natusok siya doon ng kabayo. One man down for the side of Twisted Minds. Mukhang ito na naman ay magandang advantage for Team Falcons. Grabe mapapatanong ko eh. Kyle, wag asim. Alam ng mga tao yung Lancelot bush na yan eh. Pag nag-phantom execution ka papasok, may mga maaalala kang tao dyan. Naaalala ko yan. Naaalala mo yan, pare ko. Naalala ko yan, pre. Pero yan yun kasi, ito, may Y16 nun. ito nanalo. Oo, ito magandang play. Kyle TZ, muntik na siya doon. Nasim mention, okay lang yung ganyan mga asim plays as long as maganda yung kanyang mailuluto sa plato. At magkakaroon nga ba ng panalo dito Team Falcons? Umahabol dito ang Twisted Minds. But still, nakikita natin discipline for Team Falcons. Ganda ng force eh. Ito yung controlled aggression na tinapangan lang nila. Even though na-force yung flicker ni Ferds dito, mas importante na na-burn nila yung flicker ni Nosha. Kasi mapapabawas mo yung tendency ng mga Moskov na mga outplay with the flickers. Ngayon, mas simple yung Lord approach ng Team Falcons. Kapag nanlaban yung Twisted Minds dito, hanapin lang natin dalawang hero lang. Yung YSS or yung Moskov. And kung may mahanap silang isa, malaking dagok na agad ito para sa Twisted Minds sa kanilang DPS. Dahil kung titignan naman natin yung mga ilang hero, sure, you have some damage mula dito kay Sean on this Selena, pero burst damage yun most of the time. At pa-chepi-chepi kung tatapak ng Abyssal Traps. Ang totoong damage dealers para dito sa Twisted Minds ay yung mga nabanggit mo, Midnights, the YSS and the Moskov. At mawala lamang yung isa ay win condition na ito para sa Team Falcons. Kaya nare-realize talaga nila na kailangan cover talaga all bushes. As you mentioned, nakala ko mag-attempt ng push sa top lane ang Team Falcons, pero mukhang reset muna para sa Lord. May Agent Kramer, men. Tinamaan ng pana. Papunta kay Kyle TZ yun eh. So kailangan nilang i-reset yung Lord dahil doon. Kaso nahuli doon sa pinakagilid si Gwen. Birds onto the front side. Easy reaching MP the King nga pa si Nosha naman na mapapabagsak. Sinabi natin na dapat di sila matanggalaan ng mga front damage here. Pero mukhang gaganti rin naman ang Twisted Minds. Super Marco on the other hand, hindi pa pahig na maging all lang ang score. 2 for 3. Pumapabor ba to sa Falcons? Oh man, yung flicker ni Lanzo might have been the most useful flicker usage on a Uranus dito sa MPL. It'll go down in history. Pinakamalaking impact na flicker Uranus na nakita natin. Lanzo trying to sustain the damage of Super Marco. May Lord attempt. By the way, may jungler. Ang Twisted Mind. The question is, aabot pa? Naku. Pero ngayon, parang ayaw palapitin. Even Super Marco, sabi natin Super Marco, ito yung humaharap na version niya na naman. At sinabi natin, may barko. So mukhang hindi rin i-take ng Team Falcons yung risk na ito. At boy na rin si Kyle, Kakaiba si Lanzo, men. Built diff yung Uranus niya. Ang pinaka-importanting Europe flicker play sa isang laro so far. At ngayon kalahati na ang buhay ng Lord pero i-reset ito muli. Napakabilis lamang ito sa kamay ng isang carry. Anytime ay pwede nilang i-go ito. Okay, tumatama naman yung mga arrows. Spear of Destruction here. Pumasok na rin si Nosha. Habang yung Lord sa secure man ng Kyle TZ, si Open ng kanilang magiging kapalit. Si Lanzo na naman sa binalikod. Tapos yan si Super Marco. It's going to be a shutdown. At tuloy-tuloy yung pagkabate dito ng Twisted Minds. It's not a blood twist. Ito naman yung pinaka-climax. Pero si Kyle TZ, tinatry niyang i-touch ang lahat. Pero susundan niya financials, hindi ko connecta. Kaya mamanualin. Mano-mano na ang paghabol dito ng Twisted Minds onto Kyle TZ. There's going to be the punish from MP the King.
may Lord naman silang kasama. Sobrang daming high-level play. Nagsimula yan, alam ni Lansu, walang flicker yung carry, nagpakamatay na siya, men. Pinindot niya yung ulti niya para tabihan si Super Marco, namatay sa Blade Armor yung carry. And si Kyle TZ, nahanap pa niya pagka-traceless ni MP the King. Nandun yung Phantom Execution. Mamaya natin pag-usapan niya kasi may papasok pa Lord sa baba. Okay, ngayon, it's up to Twisted Minds na somehow i-melt yung Lord. Posible pa rin naman. Pero look at the way that Few and even Hurts guards up the Lord na hatak nila. Nakakakaba mga pangyari. SOD ay tatama. Pero mukhang hindi yata lalalim dito. Muna sila Nosha. The patience. Men, rookie mistake na sana. Pero walang rookie ata. Wala. Para sa Twisted Minds. Pare koy, kung ako rookie kabato, pipindutin ko na yun eh. Oo nga, alam mo yung parang sige, pwede na yan. Tapos pag landing mo, may payong bigla. Pero eto, gusto ko na yung highlight ha. Kita mo yung sidestep ni MP Taking kanina pag dash yung sa harap ng Lancelot. Tinouch yung Thorn Rose, man, kasi alam niya kaya siyang one-hitin. At yun yung ginawa niya kanina. Oh kay my Kyle goodness. TC ng Game 1. Sabi niya, teka, ginawa ko na yun sa'yo kanina, hindi kita pagagantihin. I cannot. And now we have an even ball game once again. 700 lamang ang goldie dito ng Twisted Minds. Bababa pa nga ata ng 500. Literal, samgyup na lang yan kung saan-saan. At ito na, late game is real. Pero ito na. Lansu. Para kay Lansu sa pinakagilid, si Ogwen ang kanyang kiniklipan play. Pero there's going to be the first here for Few. Nosha is down. Alam nila walang flicker. Pumampick sa ibang hero, pero ang target pala si Nosha. Pare koy, iyan ang masasabi natin na kahit sa yung mga rookie na to ay walang kaba-kaba sa loob ng kanilang katawan, you are still facing the OG, the veteran, Season 1, GOAT all the way papunta dito sa Season 16 in terms of longevity. You with a veteran move. Kabisado eh, di ba? Dinaan ka sa experience, men. Dinaan talaga sa experience. Yung finest na Shkoy Kaloy. Dito, pinipilang i-delay ang pagpasok dito ng Team Falcons. Trying to soar high. Pero medyo mapaparay doon ang mga one members dito ng Team Falcons. Sa atras, concealed play. Mukhang mag-aabol. So, ayan na naman, naipit sa sitwasyon si Owen. Sapat yung magiging damage nila. Eto, hindi na sumalabag dito si Nosha. Ginagawa lang. Pero sapat. A double kill for Abby the King. At ngayon na bante. Gawin pa nating tatlo. Pababagsakin ng Twisted Minds. Sean hunting number. Oh my Kamusta ka God! na? Dito rin pala tayo magkikita sa MPL. Welcome to me. And for Twisted Minds, apat ang kalamapapatumba laban sa Team Falcons. Dito na pasensya, Kyle TC mag-isa. Tatapusin na ba ng Twisted Minds o maglo-lord pa sila? Mukhang ito na nga yata yun. This is a twist incoming as Twisted Minds sweeps Team Falcons. And what a debut for Twisted Minds! Ang plot twist natin ay nasa simula pa lang ng seryeng ito! Sabay-sabay natin batiin ang kampiyon ng MDL Philippines. At Team Falcons, welcome to the Twist! Imaginein mo pare sa realm ng storytelling, sa lahat ng mga literatura ng mga isinulat, ang plot twist ay inilalagay sa dulo. Pero para sa Twisted Minds, sa simula pa lamang ng season na ito ay nilatag na nila ang kanilang milagro. 2-0 against the Living Legends. What a start para sa Twisted Minds. Grabe. Speechless ako, men. Yung micro, super excellent. Yung macro, naging maganda rin from both teams. Gusto ko lang i-highlight, men. Dalawang flicker ng Uranus yung nagpaiba ng laro, ng takbo ng laro. Men, that is such an entertaining series. Palakpakan pa rin natin ang Team Falcons. Currently 1-1 sa ating liga ngayon in the opening week of MPL. And up against Twisted Minds ay pinakita din nila kung gaano kalupit ang laruan ng Team Falcons. And for our victors, Twisted Minds, the MDL champions, going to MPL with MP the King. Mukhang mainit ang kanilang simula sa season na ito. I know, yung Nine Lives family ay sobrang proud sa na-achieve ngayon ng ating rising stars. Now in MPL, making their hot debut, winning and sweeping off Team Falcons. Ibang klase ang kanilang pinakita. Mga rookie na walang kaba sa loob ng kanilang katawan. Kaya naman makakausap na natin sila. Baka naman sa interview pa, kabahan ng mga ito. Punta na tayo sa ating hosts. First match, also their first win. Ladies and gentlemen, your winners, Twisted Minds!
What a start, Nosha, Kaloy, Sean. Welcome to your MPL moment. I'm sure you're feeling good about this win. Unahin na natin, man, Nosha. I can't believe I'm seeing this. What a spear dun sa dulo na matchup that sealed the deal. How does it feel na after, grinding from the amateur scene, right at the MDL, nandito na kayo ngayon and first match, kuha nyo kagad ang first victory? Lagi kami inaalalayan ni Coach Bon na kaya naman talaga namin sumabay. Pero di niya inahayaan na lumaki yung ulo namin. Parang lagi niya lang sinasabi na basta labanan niyo lang, i-treat niyo lang na scrim yung laro, ganon. Tapos maging humble lang lagi. Yun lang. Kaya yan. Sobrang gandang performance ang pinakita nyo ngayon, no? Sa mga hindi pa po nakakaalam, sila ang MDL champions sa ating former season at talaga you guys performed well. Kasama nyo rin dyan, of course, si Lansu na nagbabalik sa MPL PH stage. Lansu, welcome back. Welcome back. Kumusta naman ang pagbabalik mo? Ano yung pakiramdam na nandito ka na ulit sa MPL stage? Hindi na po ako kinakabahan. Excited na po eh. Kasi gigil po akong bumawi eh. Way back season 10 was, I believe season 11, 12 po, right? 12. Okay, so season 12 was that time na nandito ka. Ano bang dapat i-expect ng mga MPL fans from you from season 12 na ngayon nasa season 16 ka na ulit? Ang laki po talagang pinagbago ko kasi basta po, mali-mali yung ginawa ko. Yung season 12. Ngayon, babawi talaga ako. Itatama mo na yung mga yon, Oo, Lansu. mali-mali. At isa pang gusto ko matanong, si MP the King. MP? Of course. MP. Ano po? Among your team members, ikaw lang yung nasa Twisted Minds ngayon na main 5. How are you feeling na sila ngayon ang kasama mo na alam mong buo na yung chemistry nila na 4 tapos ikaw na kasama nila? Parang magaan sa pakiramdam po kasi hindi ko naiisipin yung chemistry pra. Kumbaga ako na yung magbe-blend in sa kanila. I love the idea, and I guess Coach Bon, we're gonna close this one out with you, because from what we saw, all of the times that you've been coaching, you've been with very familiar players, you've been with a lot of names that have been household in the MPL scene. What makes this roster of Twisted Minds quite different na handa kayong maipagsagupaan for season 16? Unang-una siguro, nung una ko silang ma-meet, sobrang nainigab ako sa gagawan nila. Wow! And bukod pa doon, pangalawa, may kanya-kanya silang motivation. Lahat sila mga breadwinner ng kanya-kanya nilang pamilya. Kaya malalim ang pinagugutan nila. And with that being said, that inspiration led to their victory. Once again, your winners, Twisted Minds! What a victory, what a statement, Odin. Ang nakita natin from the Minds as they get their first victory right here. Talagang may pinapatunayan agad ang mga members ng Twisted Minds. And with that, let's see kung ano pa ang sasabihin ng ating mga casters. Maraming salamat, Hans and Odin, at pati na rin sa Twisted Minds. Nagbabalik nga tayo dito sa ating casting desk matapos ang isang major upset na nakita natin dito sa ating Week 1 with Twisted Minds taking down Falcons 2-0. Men, maintindihan mo pa kung 2-1 pero ito 2-0. Tsaka nung nakita natin yung Rise again na wala nga kakaba-kaba, sobrang laking factor no na pagpasok nila, buo yung loob nila, finally securing a strong start for MPL. Yep, and naging maganda yung performance ni Sean on the Celine, the traps and the arrows that were laid out. May isa pang tinangke yung Kramer, pero ang dami niya mga importanteng snipes. Even at some point, sniping few on the Kagura. Sobrang importante nung individual performance dito ng Twisted Minds. Yung vision na nabibigay din ni Sean in the middle lane. Yung control nila with the Arnott combination. Even ito, yung Notion combo, medyo nagkakaroon minsan ng parang, uy, ba't mo tinulak? Ganyan. Yan yung mga pwede mong i-iron out in the next few weeks. Pero ang di mo matatanggal sa kanila is parang wala silang kaba. Actually, feeling ko nga yun ang tinanggal ni Bonchan. Yung parang hinampas niya yung mga likod. Parang dapat di kayo kabahan, malalakas na kayo, mga kampiyon din kayo. And nakikita natin dito yung individuality ng mga players ng Twisted Minds. Tsaka ang sinabi nga ni Coach Bonchan, malalim ang pinaguhugutan ng mga manlalaro na to na
prepared sila pagpasok dito sa MPL dahil nga breadwinners to ng kanilang mga kanyang pamilya. Mahirap mang i-relate yung sabihin na nating wala sa laro mismo. Mahirap ding sabihin na hindi nakakaapekto na alam nilang kailangan nilang manalo dito, na kailangan nila na ilabas kung sino nga ba o ano ang kanilang lakas dito sa Game 1 and 2 na kanilang pinakita. At gusto ko dito sinabi rin mismo ni Code 1 na in love siya sa laruan nitong mga to, nung 9 lives pa sila before. And even MP The King mentioned na siya yung kailangan mag-adjust at hindi naman sobrang hirap ng pag-win-in. In this specific instance, Midnight, dito tayo medyo na pa, uy, wait lang, parang end the ball. Oo. Ang lupit pa nga ni Marco dun, by the way. Gusto ko lang i-mini highlight yung bato nung spear, yung Spear of Misery, katabi niya yung pader. Pero paglanding ng Moskov, kagad siya, Wind of Nature kagad siya kasi alam niya kaya siyang patayin ng Moskov. Unfortunately, it wasn't really enough kasi yung reinforcements ng Team Falcons hindi makasunod kasi may mga pana mula kay Sean doon sa likuran. So hindi nila masamahan yung kanilang carry. And ang daming crucial na arrows dito nung Selena kaya hindi basta-basta makasunod yung ibang players ng Team Falcons. Even though it looked like Team Falcons na yung may control pagdating ng mid-game. Ito yung sinasabi natin kanina. Pag dinala nila to sa late game, kayang bumawi ng Twisted Minds kasi umabot na sa carry territory yung Moskov na kung saan nalalaro sila sa mga dashes, nalalaro sila sa yung mga spears na binabato ni Moskov and also pantay na sila ng damage output. Feeling ko nalaro sila lalo ni Lansu. The reach from this Uranus na hindi mo talaga dapat minamaliit. Oo, yun din kasi kapag pang ultra late game, yung mga ganitong klaseng lineup, mapapasabi ka talaga, not my snail. Huwag susuko. Di ba? Di ba? Ayos ba? Ay, yung mga ganong klaseng ultra late game kasi para sa Twisted Minds, kailangan lang talaga nilang bumili ng oras. And that's entirely why kumuha sila ng isang Uranus na yun naman talaga ang specialty. Feeling ko dadagdag ni Wolf to sa sa item list niya na natutunan sa Howl eh. Pwede pala yung second skill flicker Uranus. Paano pala legit and viable strategy from an XP laner kasi ini-slow niya yung apat kanina men kaya umabot yung pana, umabot yung barko at most importantly umabot yung sibat mula kay Nosha. And napaka-importante ng Uranus flicker na yun. I can't believe I'm saying this honestly. Hindi ako makapaniwala na sasabihin ko sa isang MPL broadcast na napaka-importante ng isang second skill flicker ng isang Uranus kung saan magbibigay ito ng slow. And medyo nagbibigay ito ng pressure sa mga kapwa kong XP laner Midnight dahil sa totoo lang no, Athena, kapag sinabi sa'yo na meron kang Arlot, may Benedetta ka, hindi ka makagawa ng play, o ba't si Lanzo nakagawa ng play gamit Uranus. Kung posible at kaya ng Uranus, kaya din ng ibang mga XP heroes. Parang nawalang kabigla ng excuse na hindi makagawa ng play. But of course, our BPI rich guy, walang iba kundi si MP The King, leading his new pack towards the top. Yeah, ang mahirap dito no, napuruhan siya ng early game, bantay sarado siya kay Ferds, pero hindi na wala ng composure si MP The King, nandun pa rin yung kanyang pag-farm. And ang gusto ko sa laro nila is hindi pinipilit, no? Even though ng early game medyo indecisive, pagdating ng mid to late game, sobrang importante nung decision na keep yourself alive. Kasi mamatay na si Kaloy, mamatay na si Lanzo, ginagawa nila yung trabaho nila para saluhin yung damage mula kay Super Marco. As long as umabot yung YSS saka Moskov sa late game, may chance pa yung Twisted Minds. At nakita natin na yung chance na yun mag-bear fruit dito sa ating late game. At ibang klase, 20-minute game na naman. To be honest, Midnight, parang ang tatagal ng laro natin ngayong araw na to. No? May mga 22 kanina, umabot ng 19 yung isa. I think the shortest game for today is around 16 minutes. Sobrang ibang-iba ito sa ating opening day kahapon kung saan yung first series natin ay natapos in 11 minutes, 10 minutes, 13 minutes. And this goes to show na iba nga ang timpla ng bawat team sa MPL Season 16 ngayon. At iba din ang timpla ng dalawa sa pinakabigating team natin dito sa Pilipinas. Ang sunod po nating match ay Onyx Philippines kontra Team Liquid Philippines. The MSC Champions kontra sa M-Series defending champions. Gusto ko lang sabihin, no? Marami tayong international viewers mamaya. Mainit yung laban, Team Liquid versus Onyx. And I'm pretty sure na talagang gigil itong dalawang to. TLPH gigil buuin yung Golden Road na hindi nabuo ng Onyx franchise. And Onyx Philippines gigil din sila na bawian yung nagwaging team last season. And so far, maraming mga nagko-comment na baka naman may mga curse
Pero for me, wala pa naman. Hindi pa naman nagsisimula laban. Mamaya yan yung mga dapat hindi nyo ma-miss out. At sold out ang ating MPL Arena ngayong gabi para sa match-up na ito. At panigurado, napakadami ding international viewers and local viewers. Saktong-sakto, Sabado ng gabi. Kakauwi lang ng mga tao kung nagsimba man o nag-family day man. Ito yung oras na nasa bahay na kayo lahat. Saktong-sakto, buksan nyo na TV nyo, buksan nyo na cellphone nyo, kunin nyo na yung mga tira-tira nyong snacks dahil panigurado, ako hihilingin ko na. Sana mag 3 games to dahil ang daming nag-aabang kung ano nga ba yung itsura ng TL and Onyx ngayon. Ako excited ako kasi kung meron mang tayo nakitang malupitang XP, iba naman yung flavor para sa XP laners natin, di ba? Kirk and Sanford. Posible ba yung mga biglang Uranius na mga ganong galawan pero may additional XP laner? By the way, for Onyx, we have ATR or Ryota. Ang dami mong aabangan yung laro ng Apex Predator. Sino ba yung XP na ilalabas dito ng Onyx? Ano ang itsura ng Carl TZ na tapos na sa kanyang mission? MPL plus na to sa kanya. Kumbaga, tapos na siya sa MPL. MPL plus na siya. Tama naman. Nasa end Kompleto game na eh. May M-Series, may MSC, nag-SEA Games, di ba? Ano pa ang hahanapin mo kay Carl TZ? Pero sabi nila, sinabi ni Sanford and ine-echo din naman ng Team Liquid Philippines, no word, no pun intended, na gusto nilang ulitin yung ginawa nila. At yun naman talaga yung gusto nating makita mula sa ating mga kampiyon. Keep the excellence alive. Keep the passion alive. Pero syempre, bago natin puntahan ang susunod na match, ay balikan muna natin ang The Howl. Welcome back to The Howl, and I've enjoyed that series so much, not because of 2-0 series, but because of the fact that the rookie magic is still there. So we learned another set of 3 things today after that series. First, and most importantly, the rookie magic that we saw. All right. Yesterday, we saw one rookie in Ferds win and actually become the MVP of a match. That also happened with X-Nova just earlier on. But now, it's 4 of them out of the X-Onyx 9 Lives players, now part of Twisted Minds. They have showed us a wonderful series, even up against a team that won yesterday and actually won a lot of championships afterwards in Team Falcons. And I think this is just very good for the league because it just tells us that even in the amateur scene, we can find good talent. Now, we're talking about Twisted Minds and their Twisted Tutor. Tutor is a word that actually is used in MLBB from the Philippines and even internationally when you pick the enemy heroes that pick the heroes that your enemy picked in game number 1 and use it against them and win with it. Exactly what happened in that series. And maybe it's because of the genius of Bonchan, or maybe it's the bravado of the members of Twisted Minds, but because of the action that Uranus with the flicker to get kills, to get initiations, a lot of dashes and a lot of outplays that happened between 2 teams, we saw that this is really a good way to show the first match for Twisted Minds. And last and most importantly, this is the Twisted mindset. And you'll see that even when they're half HP, 1/3 HP, as long as there's 5 of them, as long as they have stuns, as long as they have their ultimates, they will fight. We press on. That's what we knew and what we learned from Twisted Minds, and that's what made them win this series. That has been my analysis of that series. And for now, we are going to be heading on to a break. See you next time. GG bro! Don't worry, be only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now! Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Pang-marinade! Panggisa! Pampasarap! Ang daming ititimpla! Luto mo yan with Knorr Liquid C.
seasoning. Mula luto